Dito sa Kabayan, dito sa Kabayan, tulong inialay para sa inyo, handog ng grupo. Sa ikabubuti nyo, matututo kayo sa kung ano ang gusto nyo. Para din ito sa kinabukasan nyo. Kami ang gagabay sa paghuhubog ninyo. Tinutulungan ang bawat kabayan. Kaibigan mo kami, kaibigan mo kami. Kakayahan mo ang misyon namin dito, dito sa Kabayan. Dito sa Kabayan, kami iyong kaibigan. Dito sa Kabayan. We are so proud of your achievements in a short span of 6 weeks. Your learnings are the combinations of all your hard work. Learning that can offer you new opportunities. Learning that can challenge you to venture into new horizons. Believe in yourself and the power of your God. Hindi po tayo magkakamali. Pag naniniwala tayo na kaya natin at naniniwala tayo na mayroon Diyos na tutulungan tayo, tatagumpay tayo. Finally, just believe. Mga kababayan, success makes so many people hate you. Remember that. If it were not that way, it would not be wonderful to enjoy success without seeing envy in the eyes of those around you. So accept it. The key to success is being positive. Handog namin sa inyo, hinuhubog ang talento nyo. Ano pang hinihintay, iaalay sa iyo. Kinabukasan nyo ay magbabago. Kaibigan mo kami, kaibigan mo kami. Kakayahan mo ang misyon namin dito. Kinabukasan nyo ay magbabago. Kabayan DXB is now